Naniniwala kasi ako na talagang ang pag-asa ng bayan is nasa kabataan. Na akala nating imposible, lalo na pag may mga involved ng funds, nagiging posible. Maniwala lang talaga tayo. Malayo, sobrang mas malayo pa ang mararating ng samahan. Hindi po natin ito magagawa without the blessings coming from our God. Actually, going back sa nagigirumdum ako kung paano nag-start yung HCYO, way back 10 years or 15 years ago, I was been elected as HCYO Vice President. And during that time, I was elected as President of Huyun Huyun Gilid Youth Organization. And that time, sobrang active ang mga HCYO officers. During pandemic, grabe yung realization ko kasi dahil nag-iba-iba na yung youth dito sa Barangay Huyun Huyun, unlike yung kami before. So sabi ko, kaysa naman na-i-engage yung mga kabataan sa online, might as well itap uli natin sila or i-revive para maging active uli sila for indoor and outdoor activities. So what I really want, magkaroon talaga ng physical activities ang mga kabataan. So doon nagsimula na mag-reorganize ng mga officers from Zone 1 to Zone 7. I'm very thankful kasi very cooperative naman sila. I started doing the election of new set of officers in Zone 1, which is in Nasulan. And since wala naman kasing opisina ang mga zone organization, ang nagagamit talaga namin is chapel. So kung makikita natin, we conducted the election of Nasulan Youth Organization dyan po sa chapel ng Nasulan. Then, marami ang nag-attend and successful yung naging elections. And as we can see, lahat po sila nagpa-participate, nagsusuporta. And from there, sinimulan ko na din ang Zone 2 sa Iraya. So, sa Iraya naman, wala kaming location, a venue na pwedeng mag-elect ng mga officers. Nag-decide sila na sa Barangay Hall na lang. Dito sa Barangay Hall ginawa yung elections and nagsunod-sunod na siya sa Zone 3 naman sa Aquino. And sa Aquino, ginanap din yung election nila sa Barangay Chapel. Yung sa sentro, sa Barangay Chapel din, ginawa yung elections. And lumabas din yung mga new sets of newly elected or Centro Youth Organization. Tapos from there, dumiretso na kami ng Zone 5, which is in Maligaya. Same din po, walang location na pwedeng paggamitan, pagdausan, is chapel din ng Maligaya Chapel. And sa gilid, sa bahay na lang namin, doon kami nag-conduct ng elections of officers sa bahay. And enjoy kasi after nung ma-elect yung mga officers, may konting salo-salo. So, iba pa rin pag sa bahay talaga, no? Unlike yung may mga venue kami, wala kaming preparations para makapaghanda ng merienda. Doon sa bahay, nagkaroon sila ng konting merienda after the election. Then, after sa Zone 6, nag-proceed kami dito sa Rancho. So, it's Rancho Youth Organization na sobrang natuwa ako kasi ang dami talaga dito mga kabataan na very active. Nagpa-participate talaga sila. And if you're going to look on the pictures ng ating mga during the elections, grabe ang dami nila. So, natuwa ako kasi sabi ko nga, alam mo yung wisdom na parang panaginip lang siya sa simula, na nagsimula ang lahat ng ito na kung bakit gusto kong i-revive. Because during pandemic, isa sa realization ko talaga, sobrang dami, naging advocacy ko talaga ang youth empowerment. Naniniwala kasi ako na talagang ang pag-asa ng bayan is nasa kabataan. So kailangan lang talagang i-guide, turuan, at maging maayos, magkaroon ng magandang sistema, programa para sa mga kabataan. Actually, sa totoo lang, sabi nga, ang hirap magpaipon ng mga tao. Especially this is a non-government organization. Wala talagang funds na pinagkukunan to. That's why kung gagawa ka ng isang activity, kumbaga parang bahala ka dyan. Maghanap ka ng funds para maisakatuparan mong isang activity. So, ang hirap magpaipon ng mga tao. Yung mga challenge nandyan. But if you keep on praying talaga, and if you are devoted talaga, passionate ka, kaya mo talagang i-overcome lahat ng mga challenges or any obstacles that comes along the way. Ang sinasabi ko kasi dun sa sarili ko, ituloy mo kasi nasimulan mo na. Ang naisip ko kasi ngayon talaga dito sa pagka-revive ng Huyun Huyun Central Youth Organization is to focus
on the constituents of Buyunhuyan, especially the youth, the young generation, for us to be able to discover sino ba talaga dito ang mga anak Huyun-Huyon na may mga talent and skills na pwede nating i-showcase, not only in our barangay, not only in our municipality, not only in provincial, but even in national, and as much as possible, international. So kung hindi kasi natin sisimulan dito sa mababa, hindi natin madidiscover. Ang dami nating ginawa. Tayo yung nag-sponsor ng Festival of Talents, tapos hindi natapos doon, Festival of Talent Season 2. And ito po ay itutuloy ng newly elected officers for Season 3. Sa lahat ng mga nagdaang officers ng HCYO and non-officer, nakitaan ko talaga sila ng sobrang gagaling. The skills, the talent, and everything. And true enough, may isang organization na sumibol, which is itong SINAG, na kung saan makikita talaga natin na itong mga nanditong kabataan na to, grabe! Pulpak talagang skills and talents nila na hindi mo matatawaran, na actually nung pagpasok naman talaga nila sa HCYO, mayroon na sila mga kanya-kanyang mga kakayahan. Saludo ako sa inyo dahil sa dami ng contributions na binigay nyo po sa HCYO, kung bakit lumalaki ng lumalaki at paganda ng paganda ang HCYO compared noon. Then sa mga incoming, huwag kayong ma-pressure. Kasi dito sa HCYO, ang samahan natin is nag-i-enjoy lang tayo. This is the right avenue for you to discover yourself, for you to know na mayroon ka palang skills, talent, and everything na kaya mong i-impart. Na dito magsisimula sa community na pwede mo yung palakihin, at pag na-develop mo yan, isang angking talino yan na magbibigay kaunlaran not only for yourself, not only for your family, not only for the community, but malay mo, mapakinabangan ka ng bansang Pilipinas. Then for this 2024, isa sa pinaplano ko talaga is yung HCY Olympics, no? Kasi HCY Olympics, kasi kabataan naman talaga is focus more on sa sports. So, hinihingi ko ang suporta ng bawat isa, officers and non-officer of Huyun-Huyun Central Youth Organization. Especially, lalong lumalakas ang loob natin because we have these collaborations with Kabataan kontra Droga at Terorismo, at nandyan ang SINAG, nandyan ang very supportive na mga SKA officers. So, gagawin natin na mas lalong damihan pa natin yung mga activity natin outdoor and indoor, even yung livelihood program na pwede nating pagkunan ng mga resources para sa family natin. Papatuloy pa rin natin yung mga nasimulan natin na activity, same with the coastal cleanup, the feeding program, the relief operation, itutuloy-tuloy natin. Kung ano yung mga nasimulan natin na ginawa ng mga previous officers and members of Huyun-Huyun Central Youth Organization, itutuloy natin. Itutuloy natin ngayon. But the big question kasi sometimes ang iba sasabihin, saan manggagaling yung funds? No? Kasi since this is a non-profit organization nga, alam mo sa totoo lang, sobrang thankful ako. Sobrang thankful ako, unang-una sa inyo lahat kasi sa inyo nanggagaling yung lakas. At dahil doon, lalo kong pinapatibay, pinapatatag yung aking kalooban at yung tiwala kay Lord. That God will provide lahat ng mga needs natin. And as you can see naman, we are on the second year of celebrating the year and the Thanksgiving na kung saan last year, kung naaalala nyo, nasa bahay lang tayo, diba? So ngayon tingnan nyo naman, we are in the other venues na kung saan nagle-level up. As your advisor here, napakalaking blessing si Live Good na dumating sa atin. Dito nanggagaling lahat ng resources natin. And I'm very much thankful unang-una kay God dahil ibinigay sa atin ito na kung saan na ipagpapatuloy natin yung mga activity na akala natin imposible, lalo na pag may mga involved ng funds, nagiging posible. Maniwala lang talaga tayo. So, isa sa nakikita ko, magkaroon ng sariling opisina, no? Siguro 10 years from now, may sariling opisina si HCYO. Malayo, sobrang mas malayo pa ang mararating ng samahan ng HCYO, especially na-mention ko nga sa inyo na itong samahan natin is just not only to develop talents, skills, and everything, but to provide livelihood. So kung ang ating samahan ay nakakapag-provide ng pangkabuhayan, I think mas malayo pa
ang tatahakin, mas malayo pa ang mararating ng ating Huyun-Huyun Central Youth Organization. But of course, hindi natin mararating yan without the support of those people na nakakasama talaga natin. Nandyan ang SINAG, nandyan ang Kabataan kontra Droga at Terorismo, lalo na ang KKDAT, lalong palalakihin pa natin yan. Kasi ang SINAG talagang matatag na yan eh. No questions about the SINAG, sobrang napakataas ng tiwala, saludo ako sa kanilang lahat. Kung may mga dapat man akong pasalamatan for the success in the future of HCYO, of course, unang-una si God. Kasi iba talaga pag may divine intervention. Ibang-iba talaga if the Holy Spirit is within us. Of course, gusto kong pasalamatan ang lahat ng mga kahubenan kang Barangay Huyun-Huyun na sobrang nakipag-cooperate, nagsuporta para ma-revive ang Huyun-Huyun Central Youth Organization. Sa lahat ng mga previous officers, saludong-saludo ako sa inyong lahat. Lahat ng mga God-given talent sa inyo, showcase nyo talaga. And sobrang na-maximize nyo po talaga yung inyong posisyon. Sa mga bagong officers, salamat sa suporta na ibubuhos nyo rin sa ating organization para lalo pa tayong lumago. Isa po pala sa gusto kong ipagpasalamat pa, sobrang napakalaki, napakaswerte natin dito sa Huyun-Huyun talaga because we have Honorable Larry Tivera na kung saan nakita ko talaga sa kanya wholeheartedly yung support niya sa lahat, yung skills and talent, ibinahagi niya talaga sa atin, ibinibigay niya sa atin. In fact, he is the one who is preparing for all the documentation na nakakailanganin natin for accreditation para dito sa Huyun-Huyun Central Youth Organizations na ma-accredit tayo dito sa local. And alam ko, napakalikot ng utak ni Honorable Larry Tivera. Hindi siya titigil na nandito lang tayo hanggang municipal lang. Ang nababasa ko sa kanya, parang gusto niya pang dalhin ito even in national. So, sobrang napakalaki ng tiwala ko, napakaswerte ho natin lahat because we have a member of HCYO na naging SINAG officer, na naging official sangguniang kabataan, na talaga namang maisishare niya yung kanyang talent and skills and everything sa ating barangay. Sir Larry Tivera, saludo po si Daddy Jake TV sa'yo. And sa barangay officials o barangay Huyun-Huyun, sa previous administration, lalo na kila Honorable Raul Brita, kila Honorable Fesoleta, kila Honorable Daisy Adayo, kila Honorable Engineer Romulo Flores, kay Honorable Celerina Labanon, kay Honorable Edita Sabuco, Honorable Wilmar Abad, Honorable Jick Brizuela. Sobrang thankful po kami sa inyo, sa dating SK Chairman ng Huyun-Huyun, Honorable Romel del Castillo Mabana, sa lahat ng suporta, sa lahat ng present po namin sa inyong mga proposals ng HCYO na talagang sinuportahan nyo po para maisakatuparan ang mga programa. Maraming salamat sa mga magulang ng mga kabataan ng Huyun-Huyun. Salamat po sa pagtiwala. Salamat sa pagtugot nindo permi sa mga aki nindo. Ni minsan naaabutan pong matanga sa pag-meeting para po mapag-urulayan mi ang para sa karahayan ka mga kabataan. Salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakakaintindi kung ano po yung gusto naming mangyari sa mission and vision ng Huyun-Huyun Central Youth Organization. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng mga sumusuporta po sa HCYO, mabuhay po kayong lahat, and of course, hindi po kami magiging matatag kung hindi po sa inyong suporta. So, again, Salamat sa family ko na inuunawa na yung kabisihan ko despite of my busy schedules. Nandyan kayo, sumusuporta kayo kung anong gusto ko, nandyan kayo, nasa likod ko kayo. Maraming salamat sa lahat ng mga kaibigan ko na sumusuporta sa akin noon pa man hanggang ngayon sa mga activity na ginagawa ko. Sa lahat ng aking mga business partners, sa lahat ng mga malalapit sa akin. Maraming salamat, and of course, again and again, hindi po natin ito magagawa, hindi tayo tatakbo ng ganito kalayo without the blessings coming from our God. Sa gabos ng mga hoben, ako nagtutubod na kita pag nagtatarabangan, may asensong maaasahan. Ako si Mentor Jericho Irinco, proud na advisor ng Huyun-Huyun Central Youth Organization. Salamat sa tiwala, and God bless everyone.